away. And I find myself coming back. Walang bumpay na pag-isa-isa, firma din na pagkakakulong. Lagi na makita na nakasama, ewan ko pa, wala ko na lang, At age 30, dapat mag-ingat na silang aging because germs may cause weak teeth. So use Listerine to kill germs and get up to 24-hour germ defense. Help fight time of cap aging with Listerine. Lahat ng pinag-iisip sa iyo, kasi sa mga sana, vamos a ser